Good morning po sa inyong lahat, sa Team Lions, okay? This is Inyo Rizal de Apuyo, isang empleyado na ginagawa ang MTS International. So tulad nyo, gusto ko rin mabago ang buhay ko. Okay, so kahit na ba engineer ako, hindi po ganun kalaki rin ang sinasahod namin. Okay, so sapat na sapat lang siya. So kung hindi ko ginagawa si MTS, diba? For sure, hindi magbabago buhay ko. So, it's a way na dapat na lahat na ang tao gusto magbago buhay or gusto maging successful. Okay, so mag-try ka. So, yun yung unang dapat mong gawin. Okay, so ngayon, ang ipapaliwanag ko po sa inyo, okay, yung new distributor orientation. Okay, sa mga bagong distributor natin dyan. Welcome po sa MTS International. Okay? So, ito pa yung dapat yung gawin, okay, para sa mga mapapasalin ninyo. Okay, so dapat meron kayong ballpen at papel. Okay, so napaka-importante yan. So, gawa po kayo ng one. Andito ako sa tunnel. Okay, so dapat may mga ballpen at papel po kayo. Okay, so yan. So, number one, so, bakit mo ba ginagawa si MTS International? Why? So, dapat may deepest why ka kung bakit mo gagawin si MTS International. Okay? So, dapat alam mo kung para saan at para kanino, diba? Yung MTS International. Okay? So, yan. So, ano ba yung gusto mo? Diba? Na mangyari sa buhay mo. Diba? Sabi nga, kahit na pinanganak kang mahirap, huwag na huwag kang papayag na mamatay kang mahirap din. Bakit? Hindi naman kasalanan niya ng magulang mo kung bakit naghirap ka. Okay? Pero, masaklap, kasalanan mo kung ikaw ay mamatay na mahirap. Why? Wala kang ginawang paraan. Okay? Hindi mo kinuha yung success. Okay. Nandito ka sa opportunity na to. Ano pa ang dapat mong gawin? So be successful. Okay? Kunin mo lahat ng pangarap mo. Okay? Whatever it takes, attitude. Okay, so yan. So paano nga ba? Okay? So dapat may goal ka. Okay? So number one yan ha, sa deepest why mo. Di ba? So dapat may goal ka. Okay. So ano ba 'yon? So dapat smart ka. Ano ba ibig sabihin ng smart? Specific, measurable, attainable, realistic, time-bound, diba? Or deadline mo. So, dapat maging smart ka. Pero meron tayong dalawang klase ng goals. Okay. Ano ba yung dalawang klase na yun? So, letter A, ito tinatawag natin na short-term goal. Okay. So, isulat mo yan, guys. Short-term goals. Number 2, yung letter B, okay? Long-term goals. Okay, so ipaliwanag ko po sa inyo. Okay, para mas maintindihan nyo. Okay. So ano ba yung mga short-term goals mo? Okay. Ito yung gusto mo magkaroon ng cellphone na bago, 'di ba? So gusto mong magkaroon na ang mga bagay-bagay na kaya mong bilhin, di ba? Gadagad. So, for example na lang, sa cellphone, di ba? Oh. Specific, anong model? Oppo A5 2020, di ba? So, yun sa amin nun, di ba? So, dapat, alam mo. Ano yung RAM nito? 80 GB po. Okay? 32 GB na kwan. So, very specific ka. Okay, bakit? Okay? Kasi yun yung gusto mo makuha eh. Diba? So, alam mo. Alam mo yung goals mo. So, that's the short-term goal. Yung kaya mo lang kunin. So, measurable, diba? Kaya mo na ba siyang bilhin? Diba? Bakit? Magkano siya? Around 12,000. O, magkano yung income mo? Diba? Sa MTS, sa ganitong negosyo. Kung ikaw, nag-i-income ka ng 15,000, o, kaya mo na siyang bilhin. Magtabi ka, diba? Magtabi ka monthly, every
income mo, magtabi ka. Diba? So, attainable siya. Oo, attainable siya. Kasi kayang-kaya mo siyang bilhin. Murang-mura lang siya. Diba? So, realistic. So, makatotohanan na kaya mo siyang bilhin. So, time-bound, kailan mo siya bibilhin? Diba? After 1 month, okay, sa kunyari, May, ay, June ngayon, diba? June 7, kaya ko na siyang bilhin sa July 7. So, dapat, naka-time-bound ka. Okay? So, yan. So, yun yung short-term goals. Okay? Kasi, kumikita ka na dito eh. So, meron ka pagkukuhanan. Okay? So, ano naman ang long-term goals? Ang long-term goals, ito na po yung gusto mo magkaroon ng sasakyan, ng bahay, lupa. Siyempre, unahin natin lupa. Paano ka magtatayo ng bahay kung wala kang lupa? Diba? So, yun. So, lupa, bahay, diba? Magagarang travel, diba? Gusto mong pumunta ng Boracay, gusto mong pumunta ng Singapore, Hong Kong, diba? So, yun yung long-term goals. Okay. So, matagal mo siyang makukuha. Okay? Kasi kailangan mo siyang pag-ipunan. Diba? Boom. Diba? Paano? Pag wala kang ipon, eh, sorry na lang. Hindi mo makukuha yung long-term goals mo. Diba? So, yan. So, long-term goals. For example, diba? Sasakyan. Anong model? Diba? Gusto ko magkaroon ng sasakyan. Okay. Mirage G4. Kulay pula. Diba? Automatic. O, diba? Smart yun. Diba? Automatic. 1.2 engine. Okay. So, GLE. Diba? So, yun. Or GLX. So, depende sa'yo kung anong gusto mo. Diba? So, yan. So, smart siya. Specific siya. Diba? Okay. So, magkano siya? 899,000. Diba? 899,000. Okay. Ang good news. Kumikita ka na ang 200,000 monthly. O, kaya mo na siya. Okay. Kaya mo na siya. Bakit? Kasi meron naman nabibili dyan. 16,000 monthly. 17,000 monthly. Pwede mo nang kunin. Oh, for 5 years. Diba? So, kailan mo siya kukunin? Diba? So, kung kumikita ka lang ng 200,000, 100,000 a month, o, di kunin mo siya. Halimbawa, mag-apply ka. Kunin mo siya next month. Diba? Or next 2 months. Diba? Kung June ngayon, July, August. Diba? So, kailan mo siya gustong kunin? Okay? So, kailan mo siya lagyan ng time? So, yan, yung long-term goals. Ito yung mga bahay, sasakyan. So, yan. Diba? So, dalawang klase po siya. Okay? So, next. Paano mo magagawa si MTSN? Okay, gawa ka lang. Number 2. Kasi ganyan na yung goals. Okay? Next is the prospect list. Diba? So, meron tayong tatlong klase ng prospect list. Okay? Ito yung tinatawag natin na MAN. Ano ba yung MAN? M-A-N. Okay? Meron tayo dyan yung money, yung authority, at saka needs. Nakuha po ba? O, money, authority, saka needs. Okay? Ano ba yung money? So, may prospect list ka, di ba? Lahat ng mga may pera na kakilala mo, kaibigan mo, kabarkada mo, ka-FB mo, ilagay mo doon sa M. Okay. So, kailangan specific ka. So, kunin mo yung pangalan, contact number, email address, di ba? FB. So, yun ay mga importanteng detalye. Dapat na nakasulat sa'yo. Okay. So, bakit? Kasi sila yung madaling mapasali. Bakit? May pera sila eh. Di ba? Pag sinabi mong ganito, di join sila dahil may pera sila. Di ba? Ito yung mga taong nagninegosyo. Gustong madagdagan yung income nila bukod sa na kinikita na nila. Okay? Consider sa negosyo nila, ha, trabaho nila. Ito yung mga taong gusto pang kumita. Okay. So, yon. So, money. So, authority. Okay. Sino mga to? Mga
mga engineers, doctors, architects, di ba? Yung mga may kakilala, di ba? Na merong money. Okay, di ba? Authority. Ito rin yung mga politician. So, pwede rin. Yung mga politician. Bakit? Marami silang kakilala eh. Di ba? Mas maraming kakilala ang politiko. Di ba? Lalo na nung nakaraang eleksyon, di ba? Nakita nyo? Gaano karaming kakilala ng mga politiko. Diba? Kahit hindi nila kilala, kilala na rin nila. Ayan. So, yan yun. Yan yung authority. Okay. So, yung needs. N. Oh, isulat mo lahat ng mga taong nangangailangan, nagtatanong sa'yo, paano ba magnegosyo? Kasi kulang yung budget ko sa pagiging empleyado. Gusto kong magnegosyo. Di ba ito yung mga taong gusto rin na makuha yung success nila. Okay? So yan. So kahit wala silang malaking puhunan, pero meron kang binigay na negosyo na may maliit na puhunan, okay, gagrab nila yan. Bakit? Gusto nilang magkaroon ng extra. Di ba? Extra ang pagkakakitaan. So yan. So yan yung tatlong klase ng prospect mo. Money, authority, needs. Okay. So meron din tayo tinatawag ditong prospect list mo. Warm market at saka cold market. Ano pa yung mga warm market? Ito po yung key system. Di ba? So, sino ba yung mga key mo sa buhay mo? Kaibigan mo, kapamilya mo, di ba? Ka-FB mo, di ba? Yung ka-FB friends mo, ha? Yung friends mo talaga. Di ba? So, kakilala mo, di ba? So, yun. Kakilala ng kakilala mo. So, yan. Di ba? So, yan yung mga key system. So, sila yung pwede mong ilagay sa listahan mo. Okay. So, ano naman yung cold market? Ito naman po yung tinatawag natin, pusakal. Ito yung hindi mo kilala. Okay. O, halimbawa na lang, ikaw, nag-represent ka, di ba? Nag-represent ka sa isang Jollibee. Jollibee na lang. So, banggitin na J pala, J. Di ba? Okay. So, Jollibee. Kinakam mo yung kaibigan mo. Di ba? Ang dapat yung mata mo, nakatingin sa paligid mo. Okay? Baka mamaya pala, 'di ba, may nakikinig sa iyo. 'Di ba? May nakikinig sa pinapaliwanag mo sa kaibigan mo. Okay? So 'yun. So ito 'yung pwede mong bigyan ng calling card mo 'pag natapos ka mag-present. Siyempre, sir, baka gusto niyo po 'yung gawin 'yung negosyo. Kasi nakita ko kayo kanina tumitingin sa amin, nakikinig. Ito po yung contact number ko. O, ano pa? Pusakal. Okay? O, so, paano ba mamusakal? Okay, ganito lang po. Pare, punta tayo sa office. Diba? O, pre, punta tayo sa office. Mare, punta tayo sa office. Pati, tikimin ko kayo ng pizza. Diba? So, hindi mo pa sinarabi yung ating marketing plan. Diba? So, ang sinasabi mo sa kanila, yung negosyo, di ba? Baka gusto nila magnegosyo. So, yun yung mga pusakal po, or pulot. Pulot daw sa kalye. Yung mamaya, meron din yung pulot sa kalye. Di ba? Yung nagpa-flyerings ka, pwede mo kasing gawin yun, flyerings. Di ba? So, hindi mo sila kilala, pero nagpa-flyerings ka, binibigay mo sila na ang contact info mo, pag tumawag. Interesado sa negosyo. So, yan yung cold market. Okay? So, number 3. Okay, number 3. So, ano ba to? How to invite. Okay. So, paano ka nga bang mag-invite? So, number 3 na po yan, ha? Sa ating NDO orientation. How to invite. So, mayroon kami tinatawag dito na kiss. Ano ba yung kiss? Hindi yung halik po. Nahahalikan kita. Mamaya, di ba? Mag-invite ka. O, kiss daw kita. Hindi po yun. Okay? So, yan. So, kiss. So, keep
it simple and short. So yun, ganun lang po ang mag-invite. Keep it simple and short. O mare, kain tayo sa labas. O pare, kain tayo sa Lex, di ba? Kain tayo dun ng samyuksal, or kain tayo dun sa Lex office, di ba? Ng pizza para matikman mo. So ganun lang po yung way of inviting. So wala ka nang sasabihin na iba, di ba? Bakit? Kailangan magkaroon ng blanco. Okay, magkaroon ng blanco sa isipan nila. Diba? Kasi pag sinagot mo na lahat din yung mga tanong nila, sa tingin mo ba pupunta pa sila? Maari hindi na, 'di ba? So 'yun. So keep it simple and short. Okay? So use form in inviting also. Ano ba yung form? 'Di ba? So family, occupation, ano ba ang occupation nila? Recreation, message. Okay? So yan, form, family. Syempre sa mga family mo, doon ka pwede mag-invite muna, di ba? Insan, kapatid, di ba? Diyan nga magnegosyo tayo, may papakita ko sa iyo, di ba? So yan. So yun yung how to invite these people, di ba? So kailangan doon sa family mo, family members. Okay? So occupation. So ito yung makakilala mo sa trabaho. 'Di ba? Or makakilala mo nagdinegosyo, 'di ba? So ipakita mo sa kanila ang negosyo natin, ang pizza, or baka interesado sila sa takoyaki, or interesado sila sa Lex Samyupsal, 'di ba? So may mga ganun mga tao. Okay, sa recreation. So yung naglalaro kayo ng basketball, 'di ba? Mahilig mag-basketball. Ngayon marami kayo doon na magka-team dahil naglalaro kayo, nag-invite ka, okay, ng ibang hindi pa member ni MTSN. So one way of inviting din yun, yung recreation, di ba? O katulad sa mga babae, yung mga nagsusumba. O pag natapos kayo magsumba, okay, saka may paliwanag yung MTS International, di ba? O pare, meron ako dito yung pampapayat, di ba? Baka gusto mo. Siyempre, eh nagsusumba nga kayo eh, di ba? O, di gusto niyang pumayat. O, sa tingin mo, bibili? Bibili. Di ba? So, yun. So, yun yung recreation natin. Yung how to invite using recreation. Okay. Then, message. Ang maganda pa ka, habihin mo doon. Mare, meron pa kami ngayon na promo. Na pag pumayat ka, pwede ka manalo ng 50,000. Sa tingin mo, hindi sasali, ba? Kasi kalimitan ng mga tao pag sinabi mo, uy, may premyo, diba? Sasali yan. Ayan. So, yun yung how to invite using the recreation. Okay. So, next, message. So, ito na yung text blasting, diba? Natatawag natin. Or messenger blasting, kasi bago na ngayon, online na ngayon eh. Ang kagandahan nga sa atin, online na tayo ngayon. Diba? So hindi marami nang malelesen, 'di ba? Pero mo, hindi mo na kailangan pumunta doon, 'di ba? Para paliwanag 'yung negosyo. Oh, pwede na kayo mag-video call. Oh, 'di ba parang nag-uusap na rin kayo personally. So 'yan. So message, 'di ba? So kailangan may paliwanag muna ng tama 'yung negosyo natin. Okay? So 'yan. So, yun yung form. So, family, occupation, recreation, then the message. Okay? So, yan po yung tinatawag natin na way how to invite. Okay? So, how to invite din sa FB. Okay? Kailangan mo kasi mag-build ng curiosity. Okay? So, for example, ganito. Oh, meron akong negosyong alam na maari kang kumita ng 3 million in a month. O sa tingin mo, hindi sila mag-curious, 'di ba? Oh, saan ka ba nakakita? Okay, halimbawa, what five mo? Maaring kumita ng 3 million sa isang
in a month. Maari, potential kasi yun. That's a potential income that you can get, di ba? Sa MTSN. So, hindi lang naman po 3 million yun. So, more than 3M ang potential income ni MTS International. Okay? So, yan. So, dapat alam mo rin, okay, na mag-build ng curiosity sa tao. Diba? Alam mo rin yung paano ka makakuha ng attention ng mga tao. Diba? So, yun. So, dapat, yung mga post mo rin, number one, medyo catchy siya. So, yan. So, yan yung curiosity. So, build rapport. Diba? So, sa build rapport naman po, ito yung face-to-face na to. So, kailangan nyo mag-face-to-face. O, pwede rin naman sa online kasi you can do a video call naman. Diba? So, ipakilala mo yung kagandahan ng negosyo, kagandahan ni MTSN. Diba? Mare, pag ikaw napasali dito, ang laki ng potential mo na maging milyonaryo. So, build rapport. Diba? So, yun. So, trust, number one, napaka-importante po to sa pag-i-invite. So, wag nyong babaliin ang tiwala ng isang tao. Diba? So, number one yan. Okay? So, pag nasira mo yung trust, okay? Halimbawa, imbis na nagpadala siya sa'yo, okay? Kasi OFW yung diba? Nagpadala siya sa'yo. Ang alam niya, binayad mo. Diba? Tapos, hindi pala. O, ano mangyayari? Ikaw po ang masisira. Diba? So, build the trust. Okay? So, kung dapat, huwag kang gagawa ng hindi ikaw bubuti ng negosyo mo. Okay? So, yan. So, ways of inviting naman. Okay? Meron tayong tinatawag na direct inviting. Ito na yung mga kakilala mo, kaibigan mo na gusto mong invite sa negosyo. O mare, meron kaming business presentation. Baka gusto mo, pumunta ka. Diba? May pinipizza pa dun. Diba? So, direct inviting. Okay? So, next, yung indirect. Okay. Yung indirect po, ito yung gumagamit tayo na ang kaibigan o baka mare may kakilala ka. So parang third way, third person din approach siya. Okay, third person approach din siya. So indirect o through sa mga kaibigan mo, kakilala mo, o pare baka may kakilala ka na gusto magnegosyo ng pizza. O, pwede ko silang invite. Okay? So third way approach yung ginagawa mo. Okay? So next, kidnap. Paano yung kidnap? Ito, pag malapit ka sa office, madali lang mag-kidnap. Bakit? O mare, punta tayo sa office. Mag-milty tayo. Mag-takoyaki tayo. Mag-unli-lichon tayo. Okay, di ba? Kasi meron po kami unli-lichon. Unli-lichon manok sa office. 109 pesos lang. O, punta tayo sa office. Di ba? Kidnap mo siya, dinala mo siya dun. Hindi niya alam, pinaprospect mo na siya. Diba? So, yun. Pagdating sa office, nilatagan mo na. So, that's the kidnap. Diba? So, yun po. Pinalatagan mo sa mga kakilala mo. Pwede rin kasi yun. Diba? So, yan. So, parang pusakal din siya. O, pulot sa kalye yung mga hindi mo kilala. Para, sir, baka gusto nyong tikman tong milti namin, halika kayo, lapit kayo. O, titinikman nga. Good news. Latagan mo na siya. So, ganun po yung way of inviting. Okay? So, yan po yung mga kwan. Okay? Tapos, meron tayong tinatawag din na ABC rule. Ito yung pang-apat. Okay? So, dapat marunong ka rin mag-ABC rule. Okay? Marunong ka ng letter A, advisor. Ano ba yung B? Bridge. Okay? Then C, client. Diba? So, paano mo may ABC rule si client? Diba? So, dapat, paano mo siyang maipapakiusap sa mga advisor or sa mga mentors? Diba? So, paano kang ikaw
na bridge, kasi ikaw magiging bridge eh. Bridge dito para gawin yung negosyo ng mga kaklala mo or ng mga client mo, diba? E syempre, pag sa umpisa, hindi mo pa alam gawin ang negosyo, diba? So, pwede kang gumamit ng ABC rule. Pwede mong gamitin si cross line mo, pwede mong gamitin si upline mo. Okay, para siya ang magpaliwanag. Oh. So, paano ba yung tamang pag-ABC? So, pag nasa office na, ang gagawin mo, pag nasa office po to ha. Okay. Gawin mo, ikot mo muna siya sa labas. Pakita mo muna, oh yan, ito po yung office namin. Okay, so makikita niya sa labas. Then, saka mo siya ipasok. Oh, ito po yung aming sec, aming mga license. Diba? So, makikita naman doon. Then, ipakita mo yung mga products. Kasi naka-display naman sa office. Diba? Oh. So, ganun yung pag ABC mo sa company. Okay, binibuild up mo siya. Diba? So, ito po yung mga BODs natin. Kasi naka-post naman yung mga BODs natin. Ito po yung mga achievers natin. Oh. O, di medyo na curious na si client mo. Diba? So, ito pa yung mga food cart franchise natin. Ito yung pizza natin na kumisari. Dapat alam mo mag-ABC sa company. O, diba? So, pag may nakita mga sasakyan, ito po yung mga na-achieve na sasakyan. Diba? So, yan. So, yan yung mga importante. Okay? So, the ABC rules. Okay? Na dapat mong gawin. Okay? So, yan. So, kasi ikaw as bridge. Okay? Ikaw as bridge. Okay? Dapat alam mong iti-up. Iti-up yung kakausap na mentor mo. Kasi syempre, hindi mo pa alam gawin yung negosyo. So, ipapakiusap mo kay mentor. O, alam mo iti-up si mentor. Diba? Kahit na milyonaryo yung kausap mo, o, kahit yung mentor mo hindi pa milyonaryo, dapat huwag mo i-downgrade yung mentor mo. O, diba? Paano ba yun? Pag sinabi nung, milyonaryo po pala kayo, sir. Diba? Yung mentor ko kasi wala pang sasakyan. So, hindi ganun yung tamang way na itiap mo yung mentor mo o yung pagpapakiusapan mo. Diba? It's either yung cross line mo o yung upline mo. Diba? So, ang tamang way, siya po yung mentor namin. Isa po sila sa kumikita na rin sa ganitong negosyo. Okay? Siya po yung maaring makatulong sa atin. Diba? Na marami tayong matulungan. Kasi pag milyonaryo yan, ang number one na goals niyan is makatulong na lang. Okay po? Tandaan nyo yan. Kung may pera yan, ang number one goal niya, okay, is makatulong. Okay? So, pag sinabi mo, sir, ito po yung mentor namin, okay, na maaring makatulong sa mga gusto mong tulungan. Okay? So, yan. So, yan po yung ABC rule. Okay? So, sum up po natin lahat. Diba? Okay? So, paano mo ba gagawin si MTS International? So, dapat may goals ka. Dapat may prospect list ka. At least, 100 to 100 na prospects. Diba? Dapat, alam mo kung paano mag-invite. Okay? Alam mong mag-ABC rule. Okay? So, ang last po natin, okay, ang last po natin is yung tinatawag natin na follow-up. Okay? So, ito yung importante. So, meron po tayong tinatawag na 48 rule. Diba? Kasi, syempre, pag excited, uy, ang ganda ng negosyo. Diba? Ang ganda ng negosyo. Diba? Bukas, sasali ako. Ang good news, pag uwi niyan sa bahay, sa tingin mo po ba, hawak mo pa sila. Okay? Eh, ikaw naman, tuwan-tuwa ka. Ay, bukas meron akong pay. O, meron akong benta. Okay? Eh, ang good news, pagdating sa bahay, ano na naman yan? Scam na naman yan. Sabi sa inyo. Diba? O, dahil na negative siya. Kasi number one po, sa bahay natin, andun ang maraming negatives. Okay?
So imbis na sasali siya, anong mangyayari? Ah, saka na lang, mare. Ah. Oh, ang good news, iba, nagpunta ka, sabi mo. Nagpunta ka sa office. Tapos, tuwang-tuwa ka, hinihintay mo. Di ba? Hinihintay mo yung client kasi magbabayad na. Chat ka ng chat, scene mo. Okay? Ano kayang nangyari? Okay? So, yun po yung isang possibility na nangyari sa kanya na negative siya sa bahay. So, napaka-importante, dapat yung excitement level pa lang noong client mo na nakita niya, i-follow up mo siya 24 hours. 24 hours po, kinabukasan dapat may follow up mo na agad siya. Okay? So, yun yung mga kailangan nyong gawin as new distributor po dito. So, ito yung orientation na ginagawa namin sa office. So, ang good news po, in-online ko na siya. So, may pagkakataong ka nang panoodin siya paulit-ulit. Okay? Ang good news, i-share mo siya sa mga members mo. Diba? O, hindi na ganun kahirap po ngayon ang magkaroon na ang knowledge about the company. Kasi kahit sa ang lugar ka, pwede mo itong panoorin. Diba? O, bigyan ko isang magandang istorya bago ko tapusin po ito. Okay? Ito yung tungkol kay Pedro na may alagang, ito yung gusto ko eh. Okay? Alagang garapata. Okay, good news. Bakit garapata, sir? Eh, trip niya nga eh. Gusto niya mag-alaga ng garapata. Bakit? Matalino po yung garapata niya. Okay, marunong tumalong. Ayun. Yun ang talent ng garapata niya. Di ba? So, marunong tumalon ng mataas. Okay. So, syempre, marunong tumalon, di lagi nakakawala. Di ba? So, ang ginawa ni Juan, nilagay niya sa baso. Una. Tumalon, lumagpas sa baso, nakawala. O di nakita niya, nahanap niya uli. O ikaw man, may garapata kang tumatalon, sa tingin mo magkano'ng worth no? Diba? Diba? So kakaiba yun. Diba? O, yun. So ang ginawa ni Juan para hindi makawala, to cut the story short, diba? Kasi pag nilalagay niya, tumatalon eh, tumala, nakakawala. O, to cut the story short, okay, nilagyan niya ng takip sa ibabaw ng baso, yung baso nilagyan niya ng takip. Okay. So talon ng talon si garapata. At tingin niyo nakawala? Hindi. Oh, bakit? Nangyayari, nauuntog na siya, 'di ba? Nauuntog na siya. Oh, ang good news, nagkanda bukol-bukol na siya, 'di ba? May bukol na ngayon ng garapata. Okay. So dahil ayaw niya mabukulan, oh, pero gustong-gusto niya kasi tumalon. Yun yung talent niya eh, tumatalon. Diba? So, talon pa rin siya ng talon. Ang good news, yung talon niya, sabi niya ng garapa, baka mauntog ako. Eh, ito na lang yung talon ko. O, nagkaroon ng limitasyon. Diba? Limitasyon. O, so, pag tumatalon siya, hanggang dun na lang. Diba? Hindi siya umaabot dun sa pinaka-ceiling. Diba? O, yan yung ceiling. So, yan. So, hindi na siya umaabot dun. Okay? So, ang ginawa ni Juan, after Juan, tinanggal niya yung takip. So, tinubukan niya kung makakawala. Okay? So, hindi na nakakawala. Okay? Kasi nakalimit na lang yung talong noong garapata. Okay? So, yun. So, ano yung moral lesson? Okay? Wala po. Walang moral lesson. Meron siya. Okay? Ang moral lesson po do, okay? Pag ikaw, nilimitahan mo ang pag-iisip mo na hindi mo makakamit ang success, hindi mo siya makakamit. Diba? So, don't limit yourself. Andito ka na sa MTS International. Huwag mong limitahan sarili mo. Okay? Kung kaya mong abutin yung 3 million sales in a month, bakit hindi mo gawin? Diba? Bakit hindi mo subukan? Diba? Malay mo. Diba? Makahanap ka rin na yung mga tao gustong gawin din, gustong makamit ang 3 million. Diba? Eh, ikaw man. Diba? Gusto mong magkaroon ng bahay. Anong gagawin mo? Lilimitahan mo sarili mo? Gusto mong magkaroon ng sasakyan? Lilimitahan mo sarili mo? Huwag po. Don't limit yourself. Sabihin mo sa sarili mo,
okay, na makukuha mo ang bahay mo, ang sasakyan mo sa MTS International. So yan, so hopefully guys, nakatulong po ako sa inyo. I-share nyo tong video sa mga new members ninyo, okay, para maintindihan nila kung ano ba yung kagandahan, kung paano ba nila gagawin ang negosyo ni MTS International. So good luck guys, and salamat, and to God be the glory always.